Earn by just watching ads. Make money online. Welcome viewers! Marahil na gusto natin lahat makakita ng pera, lalo na ngayong pandemic na kung saan ang karamihan sa mga kababayan natin ay nawalan ng trabaho. Kaya ang video namin ngayon ay magtatalakay sa katanungan kung paano ba talaga tayo maka-earn ng pera sa simpleng panunood lamang ng mga ads. Stay tuned until the end of our video because we collected the top 10 best apps and websites to help you make some extra cash just by clicking and watching a few ads. And more importantly, sisiguraduhin namin na ang video na ito ay hindi naglalaman ng mga fake websites o apps na nagsascam lang sa iyo ng pera. Huwag din kayo mag-aalala tungkol sa spam dahil ang mga original websites na ito ay totoong makakatulong sa inyo mag-earn ng totoong pera simply by watching ads. And maybe completing some easy surveys kahit cellphone lang ang gamit nyo. Ang mga apps na ito ay may iba't ibang mga money-earning features maliban sa pagnunood ng mga ads. Maaari din kayo maglaro ng mga online games, solve math problems, captchas, and many more. Kaya sit back and relax as we show you the best well-known apps to help you earn money simply by watching ads or doing other related things. Number 1. Ad Wallet. Kapag naghahanap kayo exclusively ng mga websites o mga platforms na kung saan makakita ng pera sa simpleng panunood ng mga ads, bagay na bagay ang website na Ad Wallet para sa inyo. Napaka-convenient lang ang umpisa sa platform na ito dahil ang dapat mo lang gawin ay ipindot ang sign up na button sa top right corner ng website tapos makaumpisa na kayong kumita ng pera. Maaari kayong kumita ng higit $3 or 150 pesos per video ad at makakuha din kayo ng extra $1 sa bawat tao na in-invite mo para gumamit ng app na ito. At baka magtatanong kayo kung paano kayo maka-cash in sa inyong earnings. Well, napaka-simple din ito. Kapag naka-earn na kayo ng at least $10 or 500 pesos sa inyong account, pwede nyo na itong ipadala sa inyong bank of choice. O kapag mas prefer nyo ang PayPal account nyo. Additionally, makagamit ka din sa mga points na ito para mag-redeem ng mga iba't ibang gift cards related sa mga malalaking e-commerce sites tulad ng eBay at Amazon o kahit anong shopping platform sa list nila. Before we continue, huwag niyo kalimutan mag-like sa ating video at mag-subscribe sa aming channel for more quality content. Number 2. Swagbucks. Ang Swagbucks ay isa sa pinakasikat na platform kung saan pwede kang manood ng mga video ads para kumita kayo ng pera. Isa itong GPT site o get paid to, kaya pwede din kayo mag-participate sa mga surveys at product reviews para makadagdag sa inyong earnings. Ang bawat task sa Swagbucks ay nagbibigay ng reward points na pwede nyong i-cash in kapalit ng totoong pera. Maaari din kayong makakuha ng bonus kapag mag-sign in kayo. Pero tandaan nyo na kapag mag-sign up kayo, maaari kayong tanungin tungkol sa inyong basic personal information. Rest assured, ang lahat na ito ay legal. Ang impormasyon na ibibigay nyo ay gagamitin para ma-tailor fit ang mga ads at surveys para sa inyo. Ang masaklap ay ang bawat swagbuck ay approximately $0.01 o 0.50 pesos lamang. At kailangan kayo mag-accumulate ng at least 300 swagbucks bago kayo mag-cash out gamit ang PayPal. Number 3. Inbox Dollars. Ang Inbox Dollars ay medyo pareho lang sa Swagbucks. Maaari kayong kumita ng pera sa panunood ng mga ads, paglalaro ng mga games, pag-fill out ng surveys o sa simpleng pag-sign up lamang sa mga iba't ibang promotional offers na hindi nyo nga kailangan i-avail. Pwede din kayo mag-download sa Inbox Dollars sa inyong mobile phone para makakita ng pera on the go. Ang Inbox Dollars ay nagbibigay ng welcome bonus na may halagang $5 or 250 pesos para sa mga bagong miyembro. Subalit, tandaan nyo, ang minimum cash out level na kailangan nyong i-attain ay mas mataas kaysa sa Swagbucks. At kailangan kayong mag-accumulate ng $30 o 1,500 pesos bago nyo ma-claim ang inyong pera. Number 4. Slide Joy. Slide left, right, or up para kumita ka ng pera. Sounds easy? Oo naman. Napakasimple ang konsepto ng app na ito. Pwede nyong i-install ang Slide Joy app mula sa Google Play Store o kaya galing sa kanilang official website. Pagkatapos nyo i-install ang app, kailangan nyo munang i-lock ang inyong mobile screen para makakita kayo ng mga ads. Ibig nitong sabihin na hindi ka pwedeng mag-text, chat, call at iba pa kapag gusto mong kumita ng pera.
Ang dapat nilang gawin ay mag-swipe left, right, or up according sa mga ads na inyong pinili. At ang points na na-accumulate mo ay idadagdag sa inyong SlideJoy account. Maaari kayong makareceive ng mga iba't ibang klaseng ad request which depends sa inyong interest. What's more, ang app na ito ay na-feature sa iba't ibang mga sikat na websites tulad ng TechCrunch, CNET, CNBC, at ibang mga trusted publishers. Number 5. Ibotta. Isa itong one-size-fits-all na platform. Ang Ibotta ay isang online shopping platform tulad ng Lazada at Shopee na kung saan pwede kayong kumita ng cashback sa bawat purchase mo gamit ang app na ito. Merong mga iba't ibang bagay na binibili natin araw-araw. Ibig nito sabihin na makakakita ka ng cashback kada araw. Kalaunan, ini-require ng app na manood kayo ng simpleng video ad para mag-redeem sa inyong pera. Merong mga iba't ibang mga sikat na brands na associated sa Ibotta kagaya ng SNR, Pizza Hut, Booking.com, KFC, and so on. Kailangan lang kayo maghanap ng inyong item sa online shop nila, bilhin ito at idagdag ang resibo na isinend nila sa account niyo pagkatapos niyo manood ng video ad na magtatagal ng approximately 30 seconds lamang. At pagkatapos niyan, dyan mo lang makukuha ang inyong cashback. Tandaan nyo na hindi available ang app na ito sa iba't ibang lugar sa bansa natin. Pero sigurado na available sa NCR at mga ibang big cities na malapit sa Manila. Number 6. Wow App. Earn, share, do good. Ang Wow app ay isang libreng app na makikita at mada-download mo sa Google Play Store. Pagkatapos niyan, pwede na kayo kumita ng pera sa simpleng panunood lamang ng mga videos. Pwede din kayong kumita ng pera sa pagkumpleto ng mga iba't ibang surveys, reviews, at ibang mga methods na available din sa app. At once na meron na kayong 500 pesos, pwede nyo na ito i-redeem gamit ang inyong Wow App account. At nakadepende sa inyo kung ilalagay nyo ito sa mismong account mo o idodonate mo ba sa charity of your choice at makakuha kayo ng mga incentives. May iba't ibang pagpipilian ng app na ito pagdating sa mga methods kung paano kayo kumita. Pwede kayong kumita ng pera sa simpleng pagchat-chat sa inyong mga kaibigan gamit ang in-app messenger. Pwede din kayong mag-earn ng mga iba't ibang klaseng cashback sa paggawa ng inyong shopping at pag-check out gamit ang app. At oo, pwede nyo din i-refer ang app na ito sa inyong mga kaibigan para makakuha kayo ng 100 pesos. Ilan lang ang mga ito sa mga iba't ibang halimbawa kung paano kayo makakita ng pera aside from watching ads. Sa ngayon, ang Wow app ay merong mas higit pa sa 1 million downloads sa Google Play Store at ang reviews na available sa page nila ay may 3.9 out of 5 stars. Number 7. Unicorn. Watch ads and win money. Isa ito sa mga bagong next-gen app sa video namin na tuloy-tuluyang lumalaki ang kanilang user base. Ang app na ito sa ngayon ay may mas higit pa sa 2,000 installs at nag-score din ito ng napakataas sa mga ratings. Ang mismong user interface sa app na ito ay napaka-illustrated at specific kaya kahit anong klase ng user ay pwedeng makagamit at makaintindi sa app at makaumpisa na kumita ng pera kahit wala silang technical knowledge. Pero bago kayo makakita ng pera, kailangan nyo munang gawin ang mga steps na ito. Siyempre, mag-uumpisa kayo sa pag-install sa app. I-send nyo ang inyong referral code sa mga kaibigan nyo at kapag nag-share ang inyong mga kaibigan ng kahit anong post via ang mismong app o kaya gamit ang Facebook, makakatanggap kayo ng $0.50 or 25 pesos bawat share nila. At siyempre, pwede kayong manood sa mga iba't ibang videos at sumagot sa mga surveys para kumita ng mas maraming pera. Number 8. Math Cash. Solve and earn rewards app. Kapag magaling kayo sa simpleng elementary arithmetic at problem solving related sa math, marahil na makakakita kayo ng pera pag gumamit kayo sa app na ito. Ang kailangan nyo lamang gawin ay ang pag-solve ng math questions at mag-collect ng mga points based sa difficulty ng problema na sinolve nyo. Merong iba't ibang methods na maaari nyong gawin para kumita ng pera kagaya ng dual mode, guess and win, survey tasks, at of course, ang simpleng panunood ng mga in-app ads. Ang app na ito ay fully free to play at makaka-redeem kayo ng inyong points pagkatapos nyo abutin ang minimum cash out limit na 1,000 pesos. Pero kapag maka-refer kayo sa mga kaibigan nyo, pwede din kayo magdagdag sa inyong earnings. Kaya what are you waiting for? Just install the app tapos isend nyo ang notification link sa inyong mga kaibigan.
Additionally, ang app na ito ay merong napakasimple at napakaganda na interface na swak sa mga tao ngayon. Sa ngayon, ang app na ito ay merong sobra pa sa 1 million installs at nagkolekta din ito ng mga iba't ibang high rating reviews. Number 9. Make money. Free cash rewards app. Pwede kayong kumita ng pera gamit ang app na ito sa simpleng paraan ng pag-click lamang at pag-install sa mga bagong app sa inyong mobile phone. I-invite ang mga kaibigan nyo para makakita din sila ng pera at magbibigay ng bonus ang platform para sa inyong referral. Kaya kapag naghahanap kayo ng mga iba't ibang paraan na merong mataas na posibilidad na kikita kayo ng pera, then this app is for you. Pwede kayong mag-payout sa inyong earnings directly sa inyong bank account o pwede din kayong gumamit ng PayPal. Ang app na ito ay tuloy-tuluyang ginagamit ng mga iba't ibang tao sa buong mundo. Maaari din kayong kumita ng extra points sa simpleng panunood ng mga ibang ads sa app. Ang app mismo ay merong napakataas na installation number at recently lang ito nag-cross ng 1 million users. Number 10. Creation Rewards. Sa paggamit nyo ng Creation Rewards app, pwede kayong kumita ng pera sa simpleng panunood ng mga videos, pagsagot sa mga daily surveys, pag-explore sa mga websites, online shopping, pag-avail sa mga free offers, at iba pa. Basically, combination ito sa mga iba't ibang earning potential na ipinakita namin sa video ngayon. Ang mismong platform na ito ay nagpa-partner kasama sa mga advertisers na gustong magbenta ng mga produkto at services sa inyong region. Ang offer wall ay nagpo-provide ng potential na makakita kayo ng ilang libo in points. At kapag nakaipon na kayo ng 5,000 points sa unang 60 days nyo, makakakuha din kayo ng $50 or 2,500 pesos sign-in bonus. At kapag naka-accumulate kayo ng 1,000 points, pwede nyo na itong i-redeem for $5 or 250 pesos. Maaari kayong pumili ng inyong bank account o PayPal depende sa region na kung saan kayo nag-sign up. For more related videos, feel free to check out our channel description below for more related topics and most useful business tips na siguradong magpapa-increase sa inyong financial literacy.